So ayun na nga mga kuwelo, ang lakas ng ulan. Grabe yung lakas ng ulan dito. At andito ako sa taas. Ang bango, bango ng niluluto. Grabe. Parang sarap-sarap. Ang malapit dito sa amin, ang lakas ng ulan. Pero kami, pawisan. Yun mo naman, oh. Mga pawisan mo kami. Lakas ng ulan, oh. Diba? Yun, oh. Lubi. Yun natin niluluto rito ni Kuya Batusay. Yun, oh. Sarap nito. Ito, ano, yung atay tsaka balon-balunan, no, Kuya? Ang paborito, yan ang pinaka-paborito kong, ano, gulay. Yung lutong gulay, yung chop suey. Oh, sarap. Lagi ngayon ko lang nakita magluto ng ganyan, eh. Tagayahin ko nga. I-ano mo lang yon. Gigisa mo muna. Hindi na ilalaga. Ganyan lang, gisa lang. Tapos naman, pwede mo rin pakuluan muna para matanggal din yung mga lansa. Tapos yung broccoli, ilalaga. Yan. Nilaga ko siya kasi ano, para hindi masyadong mga duro pag hinalo. Yung atay, yung mga lambot na yung atay. So, Maduro. Para konting halo na lang. ito, ano ba? Ito yung bell pepper. Ba't ka tinawag ng bell pepper? Ang mukha naman sili, no? Sino kayo nag-invento niyan? Pwede Dati, naman. Kasi dati, puro ganun lang yung atay. Ha? Parang bell lang siya. Parang bell. Okay. Oo nga pala, no? Ngayon kasi pahaba na, eh, no? So yun nga po, yan, no? Tingnan nyo naman. Malamig sa labas sa amin dito. Summer pa rin. Pawisan sa amin pa rin. Ay, nako po. Tingnan natin kung paano magluto si Kuya Abi ng, ano, si Kuya Batusay ng, ano to? Chop suey. Pagtapos niya, ano lalagay? Ito na, yung ano, huli na natin yung broccoli. Tapos gatas. Ganyan na. Tatanggalin, bali lalagay na. Ganoon pala yung nagayahin ko. Hindi pa ako marunong magluto ng chop suey. May kanya-kanya lang po. Yung kanya namang ano kasi nga diskarte. Kanya yung diskarte, no? Bagay. Pag yung madalian, po yung man ano eh, kaso lang yun nga, ano, lamog yung gulay. Tapos ano, yung atay mo, durog yun. Sarap yun. Ilan lang naman tayo dito, apat. Hindi na nilalagyan ng gatayan, Kuya. Hindi. Yan lang gatas. Ba't nung nag-try ako magluto, nung nilagyan ko? Ako, ginagamitan ko lang ng gata yung ano. Yung, ano? Hindi, tingnan. Hindi. Pininyahan? Chicken curry? Oo. Chicken curry? Ngayon, hindi ko alam lutuin. Masarap. Sarap niyan, baby. Promise. Tapos ito huling-huli. Ganyan lang pala magluto niyan. Basic lang pala, no? Kasi minsan pag yung gatas naman, pag sobrang dami, baka mamis pa siya. Ay, sorry. Malalay lang yung ano. Palalay lang. Sarap niya, no? Asin. Asin. Sa amin. Ano pa yan? May gulay pa pala. Ay, yung ano? Pechay Baguio. Tama ba? Ano? Yung Repolyo. Repolyo. Kala ko Pechay Baguio. Ay, mga paborito ko yan, eh. Yan, so chinat ko yung mga Kuwela family. Ayan, sa linggo mag-ano kami, may gagawin kami yung vlog. So ngayon chinat ko sila. Sabi ko, si Joms to, si pare, hindi si ano, paring Jomar, paring Joms, hindi si Jomari. Yan, dami kasi namin J, Joms, Jomari, Jerome. Yan, dami naming J. No, meron pa nga pinsan ko John Lee, kaso nag-stay in. So pamimigay na natin to, itong mga ayuda. Ang dami kasi yan from Mami Melba ho yan. Kaso kailangan ko ng sasakyan kasi nga maulan. So kailangan ko si paring Joe Marie.
hindi pa nagre-reply sa akin. Tingnan mo natin kung nagre-reply na. Nag-reply na. So, ang sabi niya ay, chat mo pre. Tas rekta na Tagaytay. Oh, grabe Tagaytay ah. Grabe to Tagaytay ah. So may natutulog. Pag natin siya istorbohin at baka tayo himataga. Kung na mga matatapang pa naman mga Ilonggo at Ilongga. Oo. Yun oh. Dito na nga lang tayo, manamig-lamig dito. Grabe. Parang gusto kong maligo. No? Ay, lagay ko kaya to sa ano? Sa waterproof ko, tapos mag-vlog ako sa labas habang naliligo. Wala magbaha na naman dun sa amin yan. Sarap. Sarapi. Oh baby. Magic syrup. Pangbansang rekado. Magic syrup. Sarap. Yan pa, subscribe po. Kung may natitira pang mga subscriber ko. Batusay Vlog. Kung may mga natitira pa naman na supporter ko, ha? Nakisuportahan naman si Kuya Batusay. Kung wala nang natitira, edi thank you. Inubos na nila eh. Oo. Umalis lahat. Ha? Umalis lahat. Puro ba naman issue eh. Lagi na lang si Jay. Si Jay na lang lagi. Si Jay na walang malay. Laging nadadamay. Ay nako. Hindi yan talaga ang buhay. Hindi mo alam balang araw ang kaibigan mo. Hindi mo alam, ulitin natin no. Hindi mo alam ang kaibigan mo ay yung magiging mortal mong kaaway. Yeah. Parang pelikula lang yan. No? So, parang pelikula lang yan. So tingnan nyo naman ang na-stock namin dito. Ano to? Yung bulomi. Yan, paborito kasi namin yan. Yellow. Tapos, ano sasama? Ito lang. Yung aking lemon, luya. Dalandan pa na to. Saka luya, yung mga luya. So yan, punong-puno yung rep namin, no? So, ganun po kami kayaman ni Kuya Batusay. Sobrang puno po ng rep namin. So sobrang puno, hindi na magkasya. Puno na yan. Ha? Puno na yan. Hindi, yung ilalim ko, ibig sabihin na may kabaliktaran, punong-puno, walang laman. Bulomi nga lang laman eh. Balomi ba o bolomi? Baloni. Baloni pala guys. Yung nilalagay sa ano, masarap siya natikman ko yun natin sa Loming Batangas. Nasa ilalim siya, sarap na magmay ganyan. Kaya kung ako sa inyo, try nyo na. So okay na yun Kuya Abi, wala na yun, tapos niya na wala na. Puntahan nga natin doon sila nanay. So suotan ko muna itong aking GoPro ng mahiwagang helmet niya para hindi siya mabasa. So puntahan natin sila nanay. Umuwi ka doon. Umuwi ka. Yan. Grabe ulan. Nakalimutan ko, di pala ako pwedeng maligo sa ulan. No? Kasi galing ko lang sa lagnat. Si Manong Taho, oh. Yun, oh. We! Taho! Naku, wala akong dalang pera dito. Mamaya ka pa naman, di ba? Oo. Pabili ako. Tagal ko nang di nakakain ng taho. Gusto niya si mama sa iyo eh. Oh. Sino? Neto. Nakalaga mo? Hindi. Umuwi ka doon. Uwe! Ilan na lang? Magkano ba yan? May 20. Yan, yung 20. Kasi kaya taho. Simula nung bata ako, yan ay magtataho dito. Hanggang ngayon. The legendary. Ha? Puro mayaman na ho yan, no? Opo, kung sa lupain lang po ang usapan, panalong panalo na ho yan. Si Kuya Taho. Yan, mayaman na ho yan. Yan, no? Kapag tataho lang. Taho, ayan. Yun, no? Sarap niyan. Walang pagbabago lasa ng taho niyan, guys. Sarap. Ay, sago pa ba? Ha? Ha? Sago, meron? Oo. Okay. Gusto mo kay Eric, taho din daw siya, maliit lang, baka hindi niya maubos niya.
Pagbalik ko, kuha ko ano doon. Yun. Kuya Eric, isa mong tao Kuya Eric? Oo, sige. Oo daw. Yun o. Sarap nito. Sarap. Malamang ka malamang. Doon sa amin, bahana naman, no? Ito sa akin, magkano to? 20. Ito, 10. Panigurado, bahana naman sa amin. Sarap po. Sarap ubusin agad, no? Hindi lang mainit-init to, sinalpak ko na lahat eh. Sige, pagbalik ko na. Kaya nga eh. Parang nga tumigil na lang. Kaya mamaya na kuya. Sige. Umuwi ka doon, umuwi ka doon. Umuwi ka doon. Weh! Nakala mo. Ba, may ano dito, may machete. Oo. May machete. Mas wala, tipid dyan sa ano tol. Tipid dyan sa tubig. Okay ang ginagawa mo. Sa ulan ka lang naliligo. Okay yan. Napakaganda ng naisip mo. Tipid yan, tipid. Yan na nga. Bahana naman nga dito. Tao po. Tao po. Nanay, ba't ka nakapayong doon sa loob? Ba't ka nakapayong dyan? Ba't ka nakapayong dyan sa loob? Ano, Jay? Ba't ka nakapayong dyan sa loob? Bakit ka nakapayong? Nagagawa kong payong. Oh, kanina yan? Ginagawa ko. Kanina yan? Napulot ko to. Oh, Ngayon, sira. oh, tapos? Binobilang ko. Ah, ginagawa mo sa iyan? Ang laki ah. Bibili ka pa ba ng payong? Oo, ang laki-laki nito. Yun no? Galing talaga Like to. magano ng... Hi, Laime! Kumahay! Kumahay! Jay, Kumahay! Yeah, cute, cute! sira. Napulot ko. Ngayon, dinoblihan ko para magamit. Yun, no? Hindi ka nabibili ng payong. Tama. Bago ang mga kaha, ang sira lang daon. Tama! O, ang laki, ang mahal-mahal ng payong. Tama! Kaya lahat sinartaga ko, yung makakamenos. Yan na. Kaya sinano ko, kaya sa bibili ka, ang hirap ng buhay ngayon. Oh, bahana naman oh, palimas mo na. Nagawa, hiraman ako ng payong. Tapos, babalik, Sira. sira. Oh, yun. Nanay, Nagsalok ako doon eh, pagod na ako eh. Ha? Eh, umabot na rito eh. Ayan oh, si Justin oh. Lilimasan ni Justin yan. Nakakatulong dito, Jay. Ay nga, si Justin, lilimasan niya yan. Hindi, lilimasan niya daw yan. Siya daw bahala. Ang gagawin ko, pag ano ko ng pera, kung magbibigay man totoo yung sa kay Bongbong, lalagyan ko ng halang para hindi pumasok. Baba, kahit naman lagyan mo ng... Hindi natatambakan. Kahit naman lagyan mo ng harang yan, papasok at papasok dyan. Kailangan dito natin, may task. Hindi papasok, ay ba't ka ate? Oh, nakaharang, may tumyento. Okay. Hindi papasok basta haharangan mo. Lalagyan mo ng tumyento at tatapanan mo para hindi sumuot sa butas yung tubig. Tama. Nakita mo sa bubong, noong araw, mabubulok ang haligi. Alam mo ginawa ko, wala pa akong pambili. Ay, bubble gum. Nag-ipon ako ng bubble gum. Pagkada marami na, ididikit pag mainit ang araw, ididikit ko sa yero. Papaligid ko yun. Pagka na ano na yun, papatungan ko ng maong. Tapos, dodoblihan ko sa ibabaw. Dibo, hindi na bulok. Yan si nanay, pagkakwentuhan mo yan, hindi na yan natatapos. Lahat ginagawa ko ng paraan, Jay. Walang magmana sa akin. Puro gastos. Sa akin, hindi. Puro sila gastos eh, no? Pag sa ulam,
pa, may magtatapon. Nanginayan ako din, ang malang baboy. Huwag mo nang Kukunin ko. huwag mo kunin Bata yan. kong tubig na mainit, pakukuluan tapon. Luluto ko ulit. O ba't buhay pa hanggang kami ngayon? Ay, dati po yun ha. Dati po yun ha. Dati ha. Hindi ngayon ha. Binigay sa akin yun. Baka namin ano na naman tayo. Yung gulay, binigay sa akin. Niluto ko. Ano lasa? Wala na. Ayun na. Ayun na ako palisin ni nanay. Ano lasa ng gulay ng takbo? Hindi ko pa natitikman. Andun na ba? Meron ba doon? Ako nag-ano, binigay sa akin ni Iya yung gulay. Ah, sige, sige. Tapos, niluto ko. Umutang ako kay Pepe. Hindi na ako nakalit. Bakit? Eh, Eto nga, tuloy-tuloy oh. si nanay magkwento eh. Napunod ko to. Dumaan lang ako eh. Puta, tinakpyan ko, magagamit. Ay, ito, slick ko. Ay, Lame. Uy, Lame, huwag kang bumaba. Hoy, ba't ka nandito? Bakit? Ang kasalanan mo? O, tinan mo. O, tinan mo. Ano yan? O, tayong, ang ganda ang loob. Oh, laki na. Peram mo ko yan. Oh, yun, Pinapalang butas ko. nga to, oh. Ano ng butas, oh? Oh, yun. Ah, Pinapalang amin na lang ko. na, amin na lang. O, yan. Oh, yan. Magagamit na yan. Dito BG daw, Tito Slick. Ihiram na yun. Okay, pagdating sa'yo, iraw. Loko to si nanay. Ano yun, Tito? Ano yung kasalanan? Yung itik na ano, nalimutan ko, naubos namin, dahil bisita kagabi. Anong itik? Bumili ako itik. Ah, bumili ka ba sa Oo. Patero? Sa Isoyong? Sarap nun. Sino bisita nyo? Sila Padyo, sila Alparian. Ah, sila Kuya Padyo. Ah, Eh kay itik mo, nadali na, naubos. sayang. Hindi, sa susunod meron na. Ulam namin ngayon, chapsuy. Ah, punta mo na, nanay. Punta ako dito kala nanay, kaila mama. Okay, punta mo na ako na. Hindi na ako nakaalis kay nanay eh, no? Oo. Grabe. Yun lang, mababasa tayo. Mababasa. Walang pindutan to. Walang pindutan yung payong ko. Mabasa yung GoPro. Anong ulam? Ah, hindi rin ako nakaligtas. Nabasa din ako. Anong ulam nyo? Ano yan? Pansit Canton? Wawa naman. Ba't pansit Canton lang ulam nyo? Wawa naman. Wawa naman itong mga to. Ba't pansit Canton? Di mo pa inubos. Di mo pa inubos. Ano to? Oh, ito pala, masarap pa. Mapahinga ako nito. Pahinga ako nito. Yung kahit paborito ko yung kamatis. Ba't wala kayong ulam? Ba't wala kayong ulam? Ha? So ano? Na-stack up? Na-stack up ka? Ngayon ko na nakita niyo. Pahinga ko, naan ito. Kasi ako na ano. May paborito ko. Paulan ka? Hindi, may payong ako. Kukunti lang pala ito, may. Ano ba to? Ba't may mga buto? Ano yan? Ano yan? Kamatis. Hindi yan po to. Ano yan? Yung bawang. Ah. Gigisa sa ano nila naubusan kami ng sibuyas. Yun lang. Oh, kulang. Ay, hindi naman hindi ko. Mawawa naman sila dito. Ito lang kayo ulam. Ba't pansit Canton lang ulam nyo? Nakakapag pa yan. Oh, bakit? Tayo mo ba? Oh. Tingnan mo Bakit yan, nga? no? Sino pinapanood mo? Hindi, kabubukas ka lang ngayon eh. Ah, Ngayon lang. nakalain. Uwi na ata ng Pinas yan eh. Ito? Nag-i-impake na yan kanina eh. Patingin. Pampasakit daw ng ngipin yung kanyang... Grabe yung ano. Ano mo? Grabe mo. Oh. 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 Ano nagpapakabasahan mo sa ulan? Hindi. Nakapayong ako. Nakapayong basahan yung likod mo. Eh, na ano ako dyan. What? Lagi ka na siya nakalive. Ano ba? Araw-araw nakalive? Ha? Araw-araw? Oo. Araw-araw nakalive si Kuya Ate Kim. Ito may isda namin, hindi nyo nilinisan. Parang dinala mo rito yan, ang baho-baho. Kaya nga sabi ko, linisan nyo. Aba, wala kayong sinabi. Pag galing ako sa school, pagdating, kumain ako, sir! Ano, kumuha kayo dyan pangulam nyo dyan. Eh, baka kainin namin na, maghanap ka. Magana, ay atiin naman tayo, wala rin kami. Ano po siya? Tama, hindi ba yan ba? Pagsalita. Ano nga? Ano ba tawag ito? Bumaho ka kasi nasa ilalim, maliit yung rep doon. Galing ako sa school nun. Oo. Pag pasok ko dito, ang baho. Oo. Yung pala, hindi nyo pala inugasan, nilagay nyo lang sa rep. Ewan ko kay Berto. Berto, sinabi ko sa'yo, gasan mo muna bago malagay sa rep. Ewan ko doon. Sige na, dito na ako. Inugasan nga namin dahil nga ano, ang baho. Where's my- Bumaho na tuloy yung rep mo. Yan, tira tayo.
Baha na talaga, oh. Kaya nung umulan ng habagat, yan, hanggang dibdibo namin dito, no? Grabe na. Pero kahit maulan-ulan dito, masaya naman yung mga bata. Nawala. Ayun, no? Hey! Sayang, hindi ko nagulat. Grabe, mababasa yung GoPro ko. Alis, paraan ako. Ligo. Hoy, nalalamig ka na, umuwi ka na doon. Yan. Grabe yung ulan dito sa amin ngayon. Yan. May bagyo. Ay, nakalimutan ko mangingi kay mama ng ano. Pwede, doon na, babalik ako. Wait lang. Nakalimutan ko. Guys, wala rin, nabasa din ako. Lakas ng ulan eh. Wala rin, basa. Grabe yung ulan dito sa amin. Mga baha na. Oo, barado na yung Yun, oh. Barado na. Bahang baha sa amin. Oo, bahang baha. Ay. Tikman na nga natin na ang luto ni Kuya Badusay. Alright. Asa na? Yun, oh. Masarap. Oh. Yun, oh. Nuubo pa rin ako. Pero ang sarap. The best. So ganito lang muna vlog natin ngayon for today. Update lang. Wala tayo mag-vlog eh. Pag walang vlog, raw vlog. Ano? At ang lakas ng ulan. Naano kung di mabasa. Nabasa pa rin ako. Babanlaw ako. Para hindi magkasakit. So hanggang dito na. Maraming salamat. Ingat kayo at maulan ngayon. Maglalabas kayo, magpayong at magkapote. No? So pag sumagot yung tropa ko, may content ako mamaya. Yan, mamimigay tayo yan. So hanggang dito na lang. Bye bye, love you all. Alright.